Parehong Duterte ang nakaupo sa dalawang pinakamataas na posisyon sa pamahalaan ng Pilipinas sa loob ng ilang araw mula June 19. Yan ang pabirong ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mangyayari matapos ang panunumpa sa tungkulin ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte bukas sa Davao City, ang hometown ng mga Duterte. Ayon kay President Duterte, ito ay queer coincidence o hindi pangkaraniwang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Si VP Sara ay ang 15th vice-presidente ng bansa. Pakinggan po natin si Pangulong Rodrigo Duterte. You know, there's a queer coincidence in our history. Maybe it would be the first time. I don't know. But si Inday, May Vice Mayor, would swear sa loyalty niya sa Constitution and to the country. So, si Bongbong Marcos would take his oath of office on June 30. Pa. So, at that time, at that point in time sa history, ang presidente, ako pa. So, in about 11 days, ang presidente ninyo, Duterte, ang vice president ninyo, Duterte. Kaya, sabihin ko kay Inday, ituloy na lang natin ito. In the biro lang. But it's really a queer situation. And well, for one, it would become events of life later on. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ang bagong pangulo at pangalawang pangulo ng bansa ay uupo sa pwesto tanghaling tapat ng June 30. Kasabay noon, ang kanilang sinundang opisyal naman ay dapat nakababa na sa pwesto. Ginawa ng Pangulo ang pahayag ng pangunahan ang pagpapasinaya ng groundbreaking ceremony ng Philippine Sports Training Center sa Bagak, Bataan. Hindi naman nabanggit ni Pangulong Duterte na si outgoing Vice President Lenny Robredo ay tatapusin pa ang kanyang termino hanggang Hunyo at 30.